So, mag-getting ready. So, ayan. 4:10 p.m. At ayan, ito pa rin yung aking makeup. Good afternoon, welcome, and may gagawin tayo ngayon. Mag-wear test ako, mag-vlog test, and mag-battery test. So, kakain na ako ng lunch, then saka ako maliligo. Magbibihis ng panlakad, and mamaya mag-getting ready with me kami. So, ito ang iba-vlog test ko. Mamaya papakita ko sa inyo, ha. So, I will be taking you into a camera vlog test of my Samsung Galaxy A54 5G, and iba-battery test natin to. Nalagay ko lang to dito. Then, samahan nyo ako sa getting i-wear test natin. So, mag-getting ready with me na tayo. I-wear test na natin. First is moisturizer. Hindi na ako magko-concealer and color corrector. Diretso na ako sa sunscreen skin tint ko. So, BLK to dating. This one. This is my Innisfree foundation. Okay, para kami. Next is magpa-powder, pressed powder lang ako. This is the Nature Republic. Ayan. Then the last one is magkukunting ganito lang ako. Pinkish. Kasi meron siyang brush na ano. Camera vlog test ko na to mamaya-maya. So, hintayin nyo lang. Ang gamit ko ngayon is front camera ng aking Samsung Galaxy A54. So, ayan. Ano na. Ito lang ang aking simple look. Everyday look ko. Makeup look ko everyday. So, let's go. Let's dive right in na, guys. So, ayan. Mamaya ayusin ko na lang to. So, ayan. Papunta na kami sa dentist. Yun ang first agenda natin for today. And itetest na natin to vlog test. As of now, 100% pa yung aking battery nito. Mamaya papakita ko sa inyo, ha. So,
reset pa ang battery. So, tapang, at ito naman tayo sa more further. Tapos na ang sa dentist. And, ang work test ko is already 4:07, 4:10 p.m. And ayan na. Nag-ano na siya to. Pero, ngayon pa rin siya. At ang ano sa kanya, hindi mabigat. Hindi mabigat sa mukha. Hindi makati sa mukha. Kaya nag-stay siya, hindi siya nag-ano. Hindi siya nag-accumulate sa pores ko. Kaya blemishes ko. So, ayan, ihapo-cover pa rin yung blemishes ko. Kahit pawis-pawis na ng aking pinawisan na ako. And, as of now, itong battery ng aking cellphone na Samsung Galaxy A54 is already 97%. So, 4:10 p.m. yun na. Kanina tayo nag-start ng battery test na update ko kayo doon. And, ayun nga. Parang ganda yung ano niya. Flash on na nilagay ko. Ganda. Sobrang ganda yung kulay. Ayan. So, magre-retouch lang muna ako. Okay. Mag-retouch ko. This is Nature Republic. Thank you po. Nature Republic from Korea. May SPF 50 to, guys. Retouch na natin. Yan. Ayan ang camera block test. Nakita nyo kanina. Then mamaya, ito block test ulit natin. So, stay tuned lang kayo, guys. So, guys, nandito tayo ngayon sa Starbucks. And as of now, for 47 or magpo 450 na, ito pa rin yung aking makeup. Yung Innisfree foundation. Nandito pa rin. Tsaka yung nilagay kong blush on and on. Sige po. Ano na po yung paper bag. And as of now, nasa 95% ang aking battery test. White Bilis. Ang pagkaluto. Naluto na? Nasaan? Ito na. Ang binayaran mo? 106. May resibo? Binigay? Wala? Ay, wala. Wala. Ay lang. Galing. Oo. So, good afternoon, Dad. Nakauwi na ako and nakaligo na. And as you can see, natanggal ko na yung aking foundation, aking pimple makeup. Ipapakita ko na lang quick kung paano kung na-update ang wear test ko. So, nakikita niyo yung pamaya-maya. And
And time is already 6:48 p.m. Ayan. Ano, 6:48 p.m. Wait. Ayan. 6:48 p.m. na. And as you see, 87% ang palang yung aking battery. So, ang battery test na to, sobrang tagal niya. So, maabot to ng 2 days or siguro 1 week na and bukod pa doon sobrang bilis niya mag-charge, guys. So, I'll be using this sunscreen after kung nag-moisturizer para naman protection ng aking dito lalagay tayo Eplita tatanggalin ko to. Nitong taon lang inanunsyo ng DepEd ang pagbabawas ng mga subject sa curriculum para natutukan ang functional literacy kabilang ang kakayahan. Minsan lang naman ako naglalagay ng sunscreen kapag kailangan. Pero mostly hindi ako naglalagay ng sunscreen kapag nasa bahay lang ako. So, they can read fast, they can read more, they can learn more. Why? Because they have this access to budgets. They have access to necessary supplementary reading materials. Pero paano mo naman uunahin yan? Kung mismo classroom pala, So guys, our vlog kung gusto nyo gusto nyo ituro ko sa inyo ang aking everyday simple makeup look, comment down below nyo lang and then ituturo ko sa inyo next vlog ko. Pero as of now, tapos na ako and makikita nyo sa mga bandang gitna yung aking work test nung simple makeup ng everyday makeup look ko. Ayan. Hindi ko mamaya mag-powder na lang ako. Ang dami kong redness. Ayan. So, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, just click the subscribe button and click the notification bell and click the like button for more notification para like stay updated sa aking YouTube channel. And see you on my next vlog. So, bye vlog. Matutulog na ako. Bye vlog. Pero i-update ko pa rin kayo sa battery test nito. Bye. So it's 12:27 p.m. guys. Nasa 39% ang battery niya. So I need to pamamaya ito-charge ko na to, and that is for my vlog, camera vlog test and battery test, guys. So see you on my next vlog. Bye. My education seat. Yes, dinala lang namin si Bingsu sa bed. And ayun nga,